Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Tinotok. Sinisiraan po ako ng ex ko sa aking present boyfriend. Feel good morning sa lahat ng mga suking nakikinig at nanonood sa programa. Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Jane ng Apalit, Pampanga. Pero lumipat na po ako sa Paranaque para maiwasan ang aking nakaraan. Opo, iniiwasan ko po si Alexis. Siya ang una kong boyfriend. Umabot naman po kami ng 3 years. Pero hindi ko na po matiis yung ugali niya. Seloso, protective, pero napakababaero naman. Yun lang. Basic. Ilang beses ko na pong nahuli na meron siyang kachat na iba. Nung mga una, hindi ko lang pinapansin. Kasi dinedeny eh. Kasi diba, 12th commandment yun. Kapag nahuli, wag aamin. Hanggang isang araw po, nakausap ko na sakto yung babae. Masakit man pero gusto ko pong i-share sa inyo ang aking Mga katas ng nakalipas. Yan. Balik ka nga dito, Nika. Tigilan mo nga ako, tama na. Hindi mo na ako madadaan sa babe. Sa ganyan-ganyan mo. Lahat dinadaan mo talaga sa biro. Akala mo lagi mo ako makukuha sa ganyan mo. Di ako nagbibiro. Ano na naman yan? Sige, sila naman nag-chat din. Binlock ko na nga yung mga nag-chat sa akin eh. Binlock? Pero bago mo binlock, nakita ko muna. Kaya mo binablock kasi nahuhuli kita. Pero kung di kita nahuhuli, tuloy-tuloy makikipag-chat mo. Ha? Ano, ilang... Nagbibintang ka na naman. Hindi ako nagbibintang. Meron akong proof. Ha? Alexis, napapagod na ako. Babe. Napapagod na ako. Ito to, ano ba? Wala nga. May ebidensya ka ba? Meron! Tawagan natin. Alam mo? Sino ba yan? Sinasagad mo talaga ako eh. Ayoko sana itong gawin. Ayoko sana itong gawin. Ako tatawag. Hello? Hello? Ba't tayo magsalita? Hello? Akin na yung cellphone. Akin na! Ano? Magkakaalaman Sino ba yan? tayo.
Ano, di ba? Baby Alexis, ha? Baby Alexis pala, ah. Sino to? Girl, once and for all. Babae sa babae. Alang-alang sa dignidad ko, alang-alang sa... Akin na yung Kung cellphone. babae ka, gagawin mo to. Akin na! Ano ba yung sinasabi niyo? Hello? Andiyan ba si Alexis? Oo. Girl, once and for all. Sige na. Umamin ka. Kayo ba na boyfriend ko na si Alexis? Kayo ba umamin ka? Ibibigay ko na sa inyo magpaparaya na ako pag umamin ka. Sino ba yan? Ano? Sino ba yan kasi? Yung baby mo, yung baby mo. Hindi ko kilala yan! Alexis! Ano sinasabi mo? Hindi mo ako kilala? Girl! Oo kami! Boyfriend ko si Alexis at magpa 4 months na kami! 4 months pala. Alexis, Hindi ko nga kilala yan. Sino girl, yan? salamat ah. Sino ba yan? Pwede bang i-share mo yung mga picture na magkasama kayo? Di ba marami kayong picture? Nakita ko na kasi yun eh. Kasi dinideny ka niya. Payag ka nun, dinideny ka ng boyfriend mo? Ha? Payag ka nun? Kabit ka lang, tas dinideny ka pa? Hindi nga, totoo yan! Ang kapal na mukha mo, Alexis! Sabi mo, sa'yo mo nakikita yung sa akin nakikita mo yung future mo! Tapos magpapakasal tayo! Ang kapal na mukha mo dahil dyan sinend ko na! Oh. Lintik ang lalas mo! Ano? Hindi ako in-edit dyan! AI yan! AI! Ang kapal na mukha mo, Alexis! Hindi ako AI! Ang kapal na mukha mo! Mahal na mahal ko ka si Alexis! Kaya salamat kasi tumawag ka! May girlfriend pala yan! Hindi nga totoo yan. Pwede Pero ba? wag ka mag-alala. Magpaparaya na ako. Hayaan ko na kayo. Alexis, ayoko na. Tama na. Pagod na ako Mag-usap magalit. tayo, babe. Pagod Mag-usap na pagod tayo, na ako. please. Wala na tayong pag-uusapan! Wala na! Nakipag-break na po ako kay Alexis. Para kahit paano may matirang respeto pa rin ako para sa sarili ko. And this time, promise last na po ito. Hindi na ako makikipagbalikan sa kanya. Kahit mahal ko siya, titiisin ko po. At hinayaan ko na siya dun sa babae niya. Pero naghahabol po talaga siya. Kahit binlock ko na siya sa lahat. Pati number niya, binlock ko na po. Pero makulit po siya. Hoy, Mars! Para namang Biyernes Santo yung mukha mo dyan. Kumain ka na kaya? Hindi po maginagalaw yung fries mo, kakainin ko yan. Mars, kainin mo na lang. Alam mo naman, di naman ako nagpa-fries yan. Talaga ng in-order mo para sa akin. Para hindi ka kakain, akin lahat. Uy, kumain ka kahit konti. Ano ka ba? Don't tell me, hindi ka ba naka-move on kay Alexis? Di ba mas gusto mo nga, wala na siya sa buhay mo. Pero syempre, mahal ko naman yung tao. Hindi naman ako robot para hindi ako makaramdam. Ayoko na. Pero syempre, mahal ko yung tao. May pinagsamahan kami. Ganun ba yon? Katawa-tawa! Akala ko ba? Wala na! Oo nga, pero sabi ko sa'yo, hindi ko naman mapipigilan. Hindi maramdaman to. Mars, huwag mo naman ako asarin. Nahirapan na ngayon tao mag-move on. Di ba sabi mo, binlock mo na lahat? Binlock ko na. Yun na nga yung pinakamasakit na part na pwede kong gawin. Kala ko hindi ko kayang i-block. Ngayon na-block ko na. Ano tingin mo? Ito na talaga yun?
Ay, naku, Mars! Di ko alam. Pero kung... O yan, may tumatawag. Sino ba yan? Parang ibang number yan. Sagutin ko baka kliyente lang ah. Hello? Hello? Ba't mo ba ako iniiwasan? Mars, si Alexis. Mars, Mars, ano, ikaw na kumausap kaya. Ikaw na! Ex mo yan eh. Ano ang kinalaman ko dyan? Anong number? Kanino ba itong... Hello? Ba't ka tumatawag? Bakit? Alam ko namang mahal mo pa ako eh. Tawarin mo na ako. Hindi ko kilala yung babaeng yun. Sino man yung mga kachat-chat dyan? Binlock ko na nga sila eh. Mars, Kasalanan ko bang habulin ako? Mars, narinig Ang mo? kapal, ang kapal, Narinig ang mo? kapal, Ganyan Mars. yan, ganyang kapilingero yan. Tanong mo, parang wala lang kung humingi ng tawad, parang wala lang Hello? ginawa niya sa akin. Babe, mahal na mahal kita. Tigilan mo na ako, Alexis. Ayusin natin to. Ayusin natin to. Wala please. tayong aayusin. Ayoko na. Huli na yon. Tama na. Pagod na ako. Nagising na ako. Nauntog na ako. Alam kong mahal mo pa ako. Sige na. Sino may sabi? Hindi na kita mahal. Nakakadiri yung mga ginagawa mo. Ah! Mars, binaba ako na. Kasi hindi matatapos. Baka I-block maging... mo na, i-block. Iba na naman yung ginamit niya. Baka pag kinausap ko, maging marupok ako eh. Ah. Oo nga! Eh, ba't mo ba kinausap? Marurupok ka na naman yan. Alam ko ba sino yun? Ibang number eh. Nag-i-expect ka pa rin kasi. Natatawag siya siguro. Gagawa to ng paraan. Gagamit to ng ibang number para matawagan ako. Gagamit ng ibang account. Pero Mars, sa totoo lang, Nag-expect ka, di ba? kinikilig ako siya. Oh, yan ang sinasabi ko! Akala ko ba ayaw mo na? Pero Mars, ayoko na talaga. Ano kayo magandang paraan para mag-move on? Huwag mo na kasing sagutin kung sino mang tumatawag Oh, dyan. sige, promise. Tingin mo At saka, mag-boyfriend ka na. Ha? Mag-boyfriend ka na ng bago. Mars, ilang araw pa lang akong nag-move on. Basta pag makahanap ka na ng lalaki, mag-boyfriend ka na. Seryoso ka dyan? Oo, para tantanan ka na ng Alexis na yan. Ganon May yan. irereto ka ba sa akin? Meron yung katabing office natin, crush to crush ka nun si Giovanni. Hindi ko Mabait type yung yun. mga itsura niya eh. Ang kasi, binigyan ka na nga ng kaloy. Ayaw mo naman. Loyal yun eh. Mabait yun. Tsaka dedicated. Bibigyan ka ng ganyan. Ayaw mo. Gusto mo na naman. Malayo yung itsura kay Alexis eh. Ay, nako! O gusto mo dyan sa Alexis, masaktan ka na ng masaktan. Hindi, kahit hawig man lang sana. Okay pa yun, si Giovanni. Okay yun. Sige. Try mo lang. Sige, Mars. Sinunod ko po ang payo ng aking kaibigan. Lumipat na po ako ng Parañaque from Pampanga. At dito na ako nag-work sa Manila. Hanggang unti-unti po ay sinubukan kong entertain si Giovanni. Magkatabi lang po kasi yung office namin kaya lagi ko siya nakikita kaya parang na-fall na din naman ako. Ma-effort po siya, niligawan niya ako at sinagot ko po siya after 6 months. Pero alam niyo po, habang may boyfriend na akong bago, ay may ex po na hindi tumitigil sa panggugulo. Ay, thank you. Alam mo, you never fail to amaze me. It's okay. Pero may gusto lang ulinawin sa'yo. Parang seryoso ka. May problema ba tayo? Oh, actually, hindi tayo may problema. Kundi yung ex mo. Si Alexis? Yeah. Bakit mapag-uusapan natin yung... That guy is calling me. Oh, hindi. What? Ito is malaking
Tinatawagan ka ni Alexis. Anong sinasabi sa'yo? You really wanted to hear? Huh? You really want to hear what he told me? Oo, kasi kung guguluhin niya yung relasyon natin, kailangan ko marinig yan. Kasi baka ako yung, kung ano man yung sinabi niya, hindi ko alam yun, pero ano, Well, pwede. Hindi ko alam yun. Nahihiya ako sa'yo. Hihiwalayan mo ba ako, Giovanni? of course not. Ba't ko naman gagawin yun? And besides, he's a loser. Ayan natin siya. Hindi Sinabi ka ko sa'yo. naaapektuhan sa mga sinabi niya. Mahal kita. Kaya, hindi ko kailangan mapaapekto sa isang lalaking desperado. O proteksyonan kita. Nahihiya ako. Kasi mahal mo. Kahit ano pa yung nakaraan nyo. Kahit pa kapangit yun. Tanggap kita kasi mahal kita. Sorry, pasensya ka na sa ex ko. Napakawalang iya talaga. Sana mamatay na yan. Don't worry. Ano ba yan? Tawag pa rin ng tawag si Alexis. Di talaga ako tinitigilan. Ano magagawin ko dito? Baka isipin ni Giovanni. Kinakausap ko pa rin to. Ang kulit-kulit eh. Loyal ako eh. Hello? Alexis, tigilan mo na ako. Hello? Alexis, pag nagulo yung relasyon namin, mananagot ka talaga. Tigilan mo na ako, manahimik ka. Hindi pa ba kayo naghiwalay? Sinabi ko na lahat sa kanya. Alam mo, Paborito mong posisyon, anong gusto mo. what the Bakit? Totoo naman, di ba? kapal na mukha. Ano? Alexis, alam mo, Napakasanta ka? Malinis ka? Ha? mukha. Hindi kita titigilan. Kasi, ano, ikaw lang masaya, ako hindi? Napaka-narcissistic mo. Ha? Alam mo, may sira na yung ulo mo, ang kapal na mukha mo. Oo, may sira. Kung mahal mo ako, hindi mo yun gagawin sa akin, hindi mo ako sisiraan sa ibang tao. Poproteksyonan mo ako katulad ni Giovanni. Alam mo, deserve mo yan. Alam mo, mapupunta ka sa impyerno sa mga pinaggagawa mo. Wala akong pakialam kung saan ako mapunta, basta bumalik ka lang sa akin. Paano kita babalikan kung ganyan yung mga sinasabi mo? Eh, paano mo ko babalikan? Naghanap ka na ng iba! Talaga! Kasi deserve mong maiwan! Deserve mong iwanan ng lahat! Kasi ganyan ka! Ang kapal ng mukha mo! Please, ayusin natin to. Oo, sige, tanggap ko, nagka-boyfriend ka na eh. O sige, kahit pangalawa na lang ako. Alexis, Kahit pangatlo ako, kahit pangapat ako sa buhay mo, basta balikan mo lang ako. babaliw ka na. Oo, nababaliw na ako dahil sa'yo! Ano? Bahala ka na dyan! Bahala ka na! Ewan ko. Ayoko
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!